Hello, good day. Unboxing tayo and uh, very quick review nitong Nextool uh, next tool na multi-tool. Ang model nito ay next tool pocket tool E1. So, tingnan muna natin yung specs. Ano? Ang nakalagay dito, um, 420J2, yung, yung material na ginamit, tsaka 5052 yung weight niya is more or less uh, 95 grams. At uh, gawa ito ng Binovo Manufacturing sa China. So, ito siya. Ito yung box niya. Nakabalot pa siya. Open ko ha. Para ma-review natin. Magkaroon tayo ng quick review. Okay. So, paano ba natin i-open to dito? Okay, so uh, as usual, meron siyang uh, kasamang uh, owner's manual. Ayan. Buksan lang natin para makita natin yung kung ano yung mga nakasulat, kung ano yung mga laman, ano? So, ayan. Okay, now let's go to the tool itself. So, uh, ito yung tool. At uh, meron pa siyang kasamang ano dun sa box. Ano, merong tawag dito, desiccant. Para hindi mag-oxidize, hindi kalawangin. Habang hindi pa nabebenta. Ang baga. So, pristine na pristine pag nakuha nung uh, nakabili. So, ito siya. Maliit lang siya, no? Ano oh. So, dahil 95 grams lang to, magaang siya. At mukha namang solid yung kanyang construction. Ayan, oh. Elegant siya tingnan. So, may design pa siya, no? At uh, meron siyang kasamang extra accessory. Ito actually ay uh, parang surgical blade or parang exacto knife, eh. So, ayan, oh. At uh, ang, ang pagkakaalam ko, magandang klase ito kasi ang talagang sinama ni uh, Nextool dito, dito sa Nextool Iwan na to, ay mismong produkto ng Exacto. Exacto is a uh, uh, premier manufacturer ng mga, nung, nung, nung ganong klase ng knife o ganong klasing parang parang surgical knife na ginagamit ng mga artist sa kanilang mga ginagawa. So, gawin, gawin na natin itong quick review, no? Sa isa na natin. So, unang-una, makikita nyo, kulay itim siya at mayroon siyang kasamang uh, packet clip. At maano no? Ma, ma, matigas siya, no? So, pag nilagay mo to sa packet mo, hindi ag hindi agad-agad mabubunot. So, okay din naman kung, kung matigas siya. Kasi kung hindi naman siya matigas, madaling uh, mawala. Madaling matanggal sa bulsa mo. So, okay siya at open ko no unang una ito meron siyang uh, file at meron siyang malaking pwede mo tong gamitin as uh, screwdriver na malaki pero tingin ko is more of a prying tool no kasi masyado siyang malaki so pang pry ito yung kanyang uh, file dalawang klase yung crisscross pattern ayun no crisscross pattern at saka yung yung singular na perpendicular pattern aside from that meron siyang teka ha eto kasara ko muna yung file ha so meron siyang gunting or scissors at mapapansin nyo no papakita ko sa inyo makapal ang uh, bakal makapal ang stainless steel ng scissors nito at hefty siya no ginahawakan ko siya at at sinusubukan ko ano, ginaganyan ko solid na solid siya hindi ito flimsy ito ay magandang klase ito ay matibay na nagunting at uh, from my experience paggawa ng next tool or any other chinese manufacturer na at at uh, ng multi tool no yung mga gunting nila superior yon kaya sa let's say compare natin sa Leatherman or sa SOG mas maganda actually yung mga gunting sa multi-tool na made in China and since next tool is a high quality uh, manufacturer ng mga multi-tool so mga kaasa ka, no? hindi ko na susubukan basta nararamdaman ko ngayon napakaganda niyang gamitin and I am 100% sure na ito ay magandang klase ng scissors uh, so isasara ko siya Tingnan natin kung anong meron pa dito. So, uh, dito, no, sa side na to, no, i-recap -re ko lang. So, meron siyang gunting, meron siyang file, tsaka pry bar. Okay, sasara ko. And, eto, may nakikita ko, no. Hindi ko alam kung ano to. Subukan ko buksan. Okay. Meron siyang maliit na knife. So, maganda yung touch na ginawa ni Nextool dito, no. Nilagyan niya ng maliit na thumb, uh, thumb gripper Ewan ko anong tawag dyan Para pag ginanun mo nga naman oh, Pwede Isang kamay eh, ha? At hindi naman siya mahirap uh, Buksan ano Konting effort lang yung kailangan Hindi rin naman uh, Sobrang sikip Sakto lang Kumbaga Maganda Ayan o oh. Maliit lang yung knife niya Actually Pero Kasi nga maliit din naman tong tool na to no? So okay lang sa kabilang side, tingnan natin kung yung mga meron dito sa kabilang side. No? Ito, meron siyang uh, screwdriver. This is a uh, Phillips screwdriver. At mahatak mo siya. Pag binaliktad mo siya, meron ka namang uh, flat, flat, ano, flat type screwdriver. So, ito actually ay uh, yung ganitong style. Ano? May proprietary ito eh. Ganito yung mga ginagamit nila sa uh, katulad ng no, no Leatherman. So mas maganda sa ano kung ang ginamit ni Nexul dito yung standard type eh. Pero since naintindihan ko kung bakit ganito ginawa nila kasi compact yung tool, Kung gagamitan nila to ng standard type na socket type. Medyo kakapal eh. So naintindihan ko bakit ganito ginawa nila. Okay? So okay siya. And aside from this, meron siyang ito may nakalagay open eh. Ayun, ayun, ayun. Kung mabasa nyo, open nakalagay. I think ito yung surgical blade niya. No? Ito yung exacto knife niya. naka siya. Hindi mo siya basta-basta ma-access o nabubuksan. At kailangan mo siyang dukutin dito. Ito siya. At ang dahilan, kaya nila ni yun at hindi mo siya madali-daling makuha agad. No? Dahil napaka-delikado. Dahil ubod ng talim at ubod ng tulis itong exacto knife na to. No? Para na siyang surgical knife. So, nice touch. Next nice tool, E1. Na gano'n ang ginawa. Dahil uh, that is for uh, the safety of everyone. No? Safety for possession. Kaya, kaya uh, ng ang ginawa. So, kailangan maingat ka pagbalik. Uh, ulitin ko, no? So, naka-recess siya. Hindi siya masyadong expose And uh, to get that exacto knife, kailangan mong dukutin siya ng kuko. Merong notch doon, no? Yun, merong notch. Para mo siya mailabas. So maganda, no? Magandang touch. Hindi sa hindi sa delikado na accidentally ma-open mo kung nasa bulsa mo. So yun yung mga tools na meron siya. So to recap, ulitin ko, no? Uh, bubuksan ko lahat para makita natin uli. So meron siyang file with pry bar. Meron siyang maliit na knife. Meron siyang scissors, eto, hindi ko na bubuksan, no? ah. nakita nyo na kanina. Sa kabilang side, meron siyang uh, ay, ito pa pala, no? Sorry, no. Hindi ko napansin to kanina. So, meron pa pala siyang extra tool dito, which is uh, this is okay, this is a can opener. Okay, meron siyang can opener. Sorry ano hindi ko na nakita kanina at least ngayon na nabuksan natin nakita natin and uh, itong uh, kanyang screwdriver ayan ayan ha? at yung sinasabi ko na eksakto na Ayan. so all in all uh, very good sa tingin ko ang uh, next tool E1 halos kompleto to no ang kulang lang dito actually na pwede mong madalas mong mga gamit no kung itong iyong laging dadi ng multi tool uh, yung ano yung uh, lagari or yung saw so. at saka ang isa pang nakita kong kulang dito uh, ano ano ba yon na, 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 ano nasa dulo ng dila ko eh no um, anyway anyway uh, ayun ko na wala ako kasi nakita dito na battle cup opener. 'Yon, ang meron is can opener. So, anyway, yung yung uh, kung wala man itong dedicated na uh battle cup opener, you can always use this uh pry bar, no? Pwede mo namang gamitin 'yan eh, Parang ganon. Ang ang sinasabi ko lang dito, mas maganda sana kung nag naglagay sila ng dedicated na ano na Battle Cup opener. So that's it for the next tool E1. Ah, uh, nagagandahan ako dito no. Magaang, halos kompleto. Ah, uh, kung nangangailangan ka ng uh, multi-tool na knife beast. Ito 'yon. Uh, kung nangangailangan ka ng multi-tool na Uh, pliers base sa uh, Ibang usapan yon Kasi ito talagang ginawa ni tool to Itong Nexul E1 Para maging compact uh, At kaya nga ginawa niya knife base hindi uh, pliers base So Ito yung ano no Again ano Thoughtful enough si next tool, Nag nagbigay pa siya ng extra na uh, blade para dun sa uh, exacto knife niya. So that's my uh, unboxing and quick review of the Nextool E1, and uh, thank you once again for watching.